Mga budget gamers dyan, mag-ingay dahil ito na ata ang budget gaming phone ng taon. Ito ay ang Infinix Note 30 5G. Tara, try natin ito. So, hindi pa tayo tapos sa pag-review ng mga phones na na-release ngayong taon. At ito na ata ang isa sa mga pinaka-hype na phone na na-release this 2023. Ito ay ang Infinix Note 30 5G. Bakit siya nakalagay sa case niya? Bakit nga ba siya hype? At ano nga ba ang ma-offer or ano rin ba ang hindi kayang ma-offer ng Infinix Note 30 5G para sa inyo? Pag-usapan natin yan dito sa ating video. Aside pa dyan, syempre, kung sakaling makakatulong sa inyo ang video na to, huwag niyo makalimutan na mag-subscribe at saka i-like at i-share na rin ang ating video. So anyway, bago natin simulan ng ating review, doon muna tayo sa unboxing ng Infinix Note 30 5G. So unboxing this phone, makikita nyo naman kagad siya sa kanyang very gaming themed na box. Obviously, nakipag-collaborate ang Infinix sa game na Mobile Legends para talaga may hatid sa atin ang phone na Infinix Note 30 5G. Nasa box, if familiar kayo sa game na Mobile Legends, ang hero na si Mia, and kapag tinanggal mo tong parang outer case na to or outer cover na to, lalabas na yung Infinix Note 30 5G na typical case lang din naman. Yung mga contents ng box natin, typical pa rin naman. Nandiyan ang ating Infinix Note 30 5G na unit covered in protective plastic. Tapos underneath yan, bubuod sa inyo ang kanyang napaka-special na Mobile Legends case. And then underneath pa, ang ating mga documents, tempered glass na included na rin. Tapos meron tayong 45-watt charger, USB Type-C cable, and finally, ang kanyang SIM ejector tool. So take note lang, for the Infinix Note 30 5G, hindi kasama ang kanyang wired earphones. So kailangan kayo ang mag-provide nito. So again, obviously, pagdating sa phone na to, ang pinaka-special talaga sa kanya, in collaboration siya with Mobile Legends na game. Ibig sabihin mo na to, gaming phone or gaming capable nga ba ang ating Infinix Note 30 5G? Pag-usapan natin yan mamaya. For now, pagdating sa design ng Infinix Note 30 5G, kapag tatanggalin nyo ang kanya Mobile Legends na case, masasabi natin wala namang gaano kakaiba pagdating sa design ng phone na to. Nakukuha mo yung flat back, flat front na design, and then for this one, meron tayong parang onting gradient na medyo rainbowish kapag tinatamaan siya ng ilaw. Tapos powder matte finish pa yung back design natin. Pagdating naman sa camera niya, still very typical sa mga phone na na-release this year and last year. Sa design, wala gaanong revolutionary for the Infinix Note 30 5G. Medyo hindi lang ako sanay kasi kadalasan sa mga budget phones nila, kakaiba yung mga binibigay sa atin na designs ng Infinix. Ngayon dito sa gilid ng ating phone, parang chrome or metallic finish yung nakukuha natin. Dito sa right side ang kanyang lock button that also doubles as a fingerprint sensor. Meron tayong volume buttons, tapos meron pa tayong speakers dito sa taas, ang kanyang SIM ejector tool dito sa left, and then dito naman sa baba ang ating another set of speaker grills, USB Type-C port, and then a headphone jack. So mga kapansin-pansin na bagay about this phone, unang-una, gumagamit tayo ng dual speakers on the Infinix Note 30 5G, giving us syempre a more full or immersive experience kapag nanonood tayo or naglalaro ng games on this phone. Aside pa dyan, wala namang gaano sinakripisyo ang phone na to pagdating sa mga physical features niya kasi naka-USB Type-C port pa rin tayo and nananatili pa rin yung headphone jack for the Infinix Note 30 5G. Audio experience, masasabi ko nung tinest ko ang phone na to, definitely nakakakuha ka ng mas malakas or more on mas full na sound lang talaga on this phone dahil nga naka-dual speakers ka. Something na nakakatuwa makuha on a phone at this price point. Moving on, doon naman tayo sa screen ng phone na to. At isa rin siguro to sa mga medyo mapag-uusapan about the Infinix Note 30 5G. For a phone at this price range, nakakatuwa nga naman talaga na meron ka 120Hz na refresh rate. However, gumagamit tayo ng IPS LCD display for the Infinix Note 30 5G. Medyo give and take lang to kasi ang nakukuha mo for a faster or smoother na refresh rate, mas lower quality or mas less expensive na screen. Medyo kapansin-pansin siya lalo na kapag nasanay ka na sa mga OLED dahil kadalasan sa mga phones na nare-release na around 10,000 pataas, yun nga, nakakapagbigay na sa atin ng AMOLED display. Pero kung hindi naman yon matinding deal breaker sa'yo, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo na for sure, matutuwa ka sa Infinix Note 30 5G. Dahil sa iba pa mga features na nabibigay ng phone na to, unang-una pagdating sa kanyang camera. If mahilig ka mag-take ng photos, walang problema yan sa 108 megapixel main camera ng
ating Infinix Note 30 5G at nung tinest out natin ang kanyang camera performance, hindi naman tayo na-disappoint ng phone na to. At sa mga pictures, makikita nyo pa lang na maganda ang performance niya in good lighting, especially kung umaga nyo gagamitin ang phone na to. Kung main camera lamang, hindi kayo magkakaroon ng problema at makakakuha kayo ng mga sharp na photos, very detailed. However, yun nga lang, medyo lacking tayo ng dynamic range. Mapapansin na may mga overexposed areas tayo when taking photos. Pero again, for a phone at this price, hindi naman ako magrereklamo sa Infinix Note 30 5G. If ang habol nyo na talaga ay yung mga detailed at sharp na photos, mabibigay naman yan sa atin ng phone na to. Pagdating naman sa color quality, masabi ko naman na vibrant enough yung mga output na nabibigay niya. However, hindi ko mako-consider na kaya niya talaga makipagtapatan sa mga phones na mas mahal sa kanya. Ibig sabihin ba na to na hindi maganda ang camera ng Infinix Note 30 5G? Hindi. Kasi kung ikukumpara mo pa rin siya sa mga phones na mas mura naman sa kanya or nasa budget range talaga, maganda ang color output ng ating phone. Dito nga lang masasabi na kahit mataas ang megapixel count ng isang phone, hindi naman ito nag-guarantee talaga na maganda ang output na mabibigay niya. Aside pa dyan, kapag nag-zoom ka sa mga photos mo, mapapansin na nag-oversharpen yung mga photos natin. So, medyo easy-easy muna bago kayo mag-zoom talaga sa inyong mga photos. If ever, mas maiking lumapit na lang kayo, lalo na kung ayaw nyo magmukhang oversharpened or artificial ang inyong mga photos taken with this phone. If ever na plano yung mag-take ng mga photos kapag gabi naman, for sure mabibigyan sa inyo ng phone na to. At ang nakakabili pa for a phone under 10,000 pesos or around a 10,000 peso range, makakakuha kayo ng well or decent na mga low light photos kahit pa hindi kayo gumamit ng night mode niya. Of course, kapag sakaling sobrang dilim talaga, I still suggest na gumamit kayo ng night mode, pero para sa akin, nakakabilib lang talaga yung performance ng phone na to when it comes to low light and especially kapag nasa mga good lighting situations. Ngayon, sa mga selfie photos naman, masasabi ko na may decent performance naman tayo or para lang same sa mga performance na nakuha natin for a phone at its price point. Di siya surprising, again nga dahil nasa 10,000 peso range lang tayo, and even comparing it to phones na mas mahal sa kanya, meron ka namang decent na output na para sa akin, kung ako mahiling mag-take ng selfies, matutuwa ako sa front-facing camera performance ng phone na to. Kung mahilig ka naman mag-take ng videos, dito ko masabi na dito ka talaga medyo magiging lacking na for the Infinix Note 30 5G. Pero still, hindi ako magrereklamo para nga sa presyo ng phone na to. Ano nga ba namang i-expect mo kung ang phone mo nagkakalaga na around 10,000 pesos lamang? Para sa akin, yung main sacrifice na talaga yung kawalan ng flexibility dahil wala tayong ultra-wide lens para sa camera ng phone na to. Ngayon, medyo arguable to kasi para naman sa iba, hindi deal breaker ito. Lalo na pagdating sa mga budget phones nga, hindi rin ganun kaganda ang performance sa mga ultra-wide lens nila. So, ayun, depende na lang kung malaking bagay ba sa inyo ang kawalan ng ultra-wide lens sa isang phone at around 10,000 pesos. Overall, para sa akin, ang camera performance lang ng Infinix Note 30 5G talagang hindi naman nasakripisyo kahit pa mukhang nag-focus din talaga siya sa gaming. Nahatid pa rin ito yung hinahanap ang performance para sa isang phone at this price range at definitely kung mahilig ka mag-take ng mga photos using your phone, hindi ka madidisappoint with the Infinix Note 30 5G. Pero syempre, mag-move on tayo dun sa mukhang talagang finocus ng ating Infinix Note 30 5G, ang kanyang gaming performance. Given na nakipag-collaborate sila sa Moonton or sa company ng Mobile Legends, dapat naman talaga maganda ang gaming performance ng phone na to. Given sa specs niya, mukha namang may ibubuga ang ating Infinix Note 30, pero syempre, benchmark natin siya para masabi kung totoo nga ba yan. Sa mga benchmark result natin, masabi kong talagang panalong-panalo ang ating Infinix Note 30. Maganda ang mga numbers na nakuha natin, lalo na kung i-compare mo siya for phones at the same price range, definitely mas mataas ang benchmarks natin by at least 20%. Maganda yung results natin across the board, PC Mark, Antutu, Geekbench, at saka 3D Mark. At kung talagang by the numbers kayo tumitingin, for sure matutuwa kayo sa benchmark results ng ating phone. Syempre naglaro din tayo at sa mga settings pa lang ng games na nilaro natin, hindi rin magpapatalo ang ating Infinix Note 30 5G. For a phone around 10,000 pesos, definitely mataas yung mga settings na nakukuha natin. At
at talagang nakakapaglaro ko smoothly on my games nang hindi ako nagkakaroon ng issue. Well, may mga slight issue lang here and there, pero para sa akin, willing to sacrifice ako lalo na kung limited ang budget at saka habol ko talaga yung magandang gaming performance. Nakapaglaro tayo ng Mobile Legends at saka Call of Duty na walang problema, and even on Genshin Impact, pero syempre, I suggest na lowest settings pa rin para maging smooth yan. Di naman kayang gumawa ng Infinix ng milagro na maging medium settings yan sa Genshin Impact dahil para sa mga flagship phones talaga yun. Para sa akin, masaya lang ako na nag-release ang Infinix ng isang phone na kaya talaga maghatid ng magandang gaming performance, at masasabi ko talaga na hindi lang for show yung pakikipag-collaborate nila sa isang sikat na mobile game dito sa Pilipinas. Dahil ang ating Infinix Note 30 5G talagang nade-deliver kung ano ang hanap-hanap nyo. Lalo na at nagkakalaga ang phone na to at 9,999 pesos. So para sa mga ilang narinig yung presyo ng phone na to, talagang mabibigla ka dahil at this price point, kung i-compare mo siya sa mga phones na at the same price range, more or less 1,000, 2,000, or 3,000 pesos mula sa ating phone, mas mataas sa mga benchmark results na nakuha natin sa ating Infinix Note 30 5G. Side pa dyan, naglaro din ako ng ilang oras dito sa phone na to, at masabi kong definitely mas smoother yung performance niya, and also, mas hindi mo random yung bigat or mas responsive lang din yung ating phone overall. If mahilig ka talaga maglaro ng game sa iyong phone, definitely i-check out mo ang Infinix Note 30 5G. Ngayon, syempre, sa dami ng magagandang sinabi ko sa phone na to, too good to be true nga ba ang ating Infinix Note 30 5G? Syempre, may mga onting compromise tayo, lalo na at nasa 10,000 peso price range ang phone na pinag-usapan natin. Unang-una na lang gumagamit tayo ng IPS LCD display. And syempre, considering na maraming brands na naglalabas ngayon ng mga AMOLED display or OLED display for phones na nasa 10 to 15,000 peso price range, sometimes even cheaper, medyo disappointing or parang obvious compromise para sa atin ang IPS LCD display. Pero I'm sure hindi ito deal breaker para sa karamihan. Yung isa pa para sa akin yung kanyang battery. Even with a 5,000 mAh battery, nung naglaro tayo at tinest natin ng Mobile Legends for 2 hours on this phone, masasabi kong mas mababa ang nakuha nating result compared sa phones na na-release ngayong taon. Even with our PC Mark battery life na test, mas mababa din ang score na nakuha natin. So medyo i-expect nyo lang na pagdating sa Infinix Note 30 5G, ayun nga, mapapadalas yung pag-charge natin or i-ready nyo lang yung power bank nyo whenever using this phone. Fortunately lang, meron tayong 45-watt charging dito sa ating phone na inabot lamang naman tayo ng 1 hour para ma-fully charge ang ating Infinix Note 30 5G. So if in case lang, at least nagko-compensate naman yung mas slightly faster draining phone natin sa kanyang 45-watt fast charging naman. Finally, para sa akin, yung isa pang naging concern, napansin ko lang na mas uminit ang ating Infinix Note 30 5G compared sa ibang phones na na-review ko ngayong taon. Huwag naman kayo mag-alala kasi nakapaglaro naman ako ng mga 3 to 4 hours in this phone nang hindi naman siya nag-thermal throttle, pero kapansin-pansin lang na ayun nga, mas mataas lang ang temperature niya. Para sa akin, if hindi naman kayo maglalaro ng around 3 to 5 hours every day on this phone mula nang nabili siya, mas mapapreserve nyo na maigi ang lifespan ng ating Infinix Note 30 5G. Obviously naman, syempre kapag isang budget phone na gumagamit ng high specs talaga, mas may tendency mapabilis yung wear and tear ng internals ng ating phone. Para mas mapahaba ito, mas i-lessen sana natin yung pag-overexert or overuse sa CPU ng ating phone. Aside pa dyan, wala na talaga ako masabi about the Infinix Note 30. And if ever ang habol nyo talaga on paper yung talagang napakagandang phone, even on performance and benchmarks, definitely masabi kong this is probably one of the best phones na na-release ngayong taon. Across the board to guys, kahit pa isama nyo yung mga mid-range, yung mga premium mid-range at saka yung mga flagship phones, isa to doon sa talagang mawiwindang yung ibang brands dahil sa mga specs at performance lamang na na-release niya. Siguro nga yun yung matinding kapalit na dahil lang nag-IPS LCD display ang ating Infinix Note 30 5G, pagdating naman sa ibang aspeto or karamihan ng aspeto na hinanap natin sa isang phone, nag-deliver and definitely more than deliver ang ating Infinix Note 30 5G. Definitely a great phone ngayon 2023 at masabi ko deserve naman ng ating Infinix Note 30 5G ang kanyang hype. Yun ang masasabi ko para sa phone na to. Hopefully naman nakatulong to para malaman nyo kung ito na nga ba ang phone na dapat yung bilhin. Again, kung hindi pa nakasubscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button below. At kung nakatulong nga at nagustuhan nyo ang video na to, syempre i-like at i-share nyo na rin ang ating video at i-click nyo na rin ang bell icon para naman ma-inform kayo sa mga susunod nating videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat!
Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.